Sarap na ito ah. Anong luto to? Ginataang kalabasa sitaw na sinahugan natin ng hipon. Paano mo ba ito ginawa? Ano nga ba? Gusto nyo malaman? Tara, panuorin nyo ako. Pakikita ko sa inyo kung paano ko ito niluto. Tara, kain!
Okay mga kabady, tapos na tayong magluto ng ginataang kalabasa at sitaw na sinahugan natin ng hipon. At kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung ating bell para updated kayo palagi sa aming mga lutuin. Tara, kain na tayo! Tara mga buddy, kain tayo. Iya, papanggap na kakain ng gulay. Papanggap. Uy, punta sa nanay mo. Sumbukan ka raw. Berarti. Ya. Yung tagal lang yun. Dito na. Makalit na ito. Best na noy. Ayoko na. Ayoko wala nun. Naiisip ko yun? Parang kulang ng busa. Bakit ano lang yan yan? Nakikating ka niyan? Kumain ka na. Pare, ang pala nung ginugulin ko. Ang malamig na malamig na malamig na malamig na malamig na malamig.